Mag-start na ako. Mag-start ka na? Sige, start mo na rin yung washing. Sige. Napasok mo na lahat? Pwede ba ako dyan dumaan? Oo naman. Hindi ako makikita? Okay na yan. Sige pa, sabay pa. O, sabay pa. Hi, Bisprins! Today is cookinday. And gutom na talaga ako. Ikaw, ate, gutom ka na? Konti. Kami lang dalawa ni Ate Tere nandito. Ate Tere, hindi ka dito, pakilala ka. Wag na. Sige na. Nahiya ka pa eh. Wag na. Sige na nga. Bisprins, hindi ko alam kung anong ipangalan sa recipe na to. Kasi, may story kasi nung recipe na to. May nakita kami sa SNR na meat. Para siyang sukiyaki or beef thinly sliced. Mukha siyang, tsura niya, mukha siyang bacon. And then, nag-google kami. Eh, na-board kami sa timpla kasi parang salt, pepper lang. Then, ang nangyari, sabi ni Joem, ay, Day, try mo kaya lagyan ng ganito, ng ganito. Kasi sige nga, try natin. Tapos yun, masarap naman siya. Ako siyang itawag Joem's beef recipe. I don't know. Ano ba? Joem's beef sukiyaki recipe? Siya nag-isip ng ingredients, tapos ako yung nagluto. Start na tayo. Sobrang simple lang and sobrang konti lang ng ingredients na kailangan mo. So, pwede mo siya gawin sa bahay. Di ba, ate? Hello. Tayo ay mag-chop ng onion. I'll just wash it. Chop into half. Sliced na siya ng maliit. Pag naluluto na yung kanin, para yung mga hindi mahilig sa sunog na yung dukot, ay may iba kasi hindi mahilig sa dukot. Yung anong tawag sa Tagalog yung dukot? Tutong. Sa Tagalog, tutong. Yung may ibang tao kasi, may iba kasi hindi mahilig sa tutong or dukot. Kaya, ang ginagawa ko off, talagang tatanggalin ko na siya. Tipid mode. Oo. Siyempre naman. Mahal. Magastos. Please comment below if you know this recipe or meron talaga siyang name. Kasi, hindi ko din talaga alam. Oh my God. Hinugasan ko naman. Ba't ganun? Ate ha, grabe siya. Sabi mo dun sa... Pwede ko madrama ang mga. Sabi ko tamang grind. Umiiyak ka ito ni Muyas. Ate! Nakakainis naman to. Kala ko masaya tong video na to. Ba't ganun? Woo! Dami. Diyan? Ha? Lahat yung sibuyas? Hindi. Dapat lahat, pero pagtingin ko, madami pa loob na. Anyways, tapos na tayo sa ating onion. Karne. It looks like bacon, right? Pepper.
Pwede may dance step eh. Shake it bang bang, shake it bang bang. Ate, pagod na ako. Ikaw na lang. Iyo ko nga makita ko sa... Wow. Sarap niyang iko ba? Yes, it is. May iba yung taste compared sa normal na toyo. Meron siyang certain taste. So, puting kikoman depends. Depends sa dami ng meat ng niluto mo. Yan. Lagyan natin ng sesame oil. So, para saan ang sesame oil? Meron ding certain taste and aroma yung sesame oil. Sayang mo lang sili. Health benefits din ang sesame oil. It improves your hair and skin health, help in bone growth, it reduces blood pressure, and maintain good heart health, manage anxiety and depression. It protects infant health. So, madami din siyang benefits. And ano pa ba? It relieves anxiety. Since tyrosine in sesame oil has been directly connected to serotonin activity in the brain, which can help to boost the mood by flooding the body with enzymes and hormones that make a person feel happy. In other words, when you are suffering from anxiety or depression, sesame oil can give you a positive boost and turn your mood around. So sa mga moody dyan, mag-sesame oil na! Joke lang. And ito yung parang pampainit ng katawan at may health benefits. You can check my Mexican roast chicken about the benefits of kainin. Massage it with your hands. Is that okay for you, ate? Oo, sana maamoy nyo ngayon. 257 degrees Fahrenheit or 125 degrees Celsius. Parang siya may bacon, may tigas-tigas. Hi. Hi, Sam. Hi, Deb. Hi, Ellen. Elena. Bye-bye. Bye-bye, kakain mo na kami. Funny ka talaga. Ubusin namin to. Yan ang gutom. Ganun. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. And thank you for watching. Try nyo to. Kung feel nyo lagyan ng sugar, pwede rin. And kung lagyan ng lemon, pwede rin. Malalasan yung saltiness if you're not into that. And please like my Facebook page and my Instagram. And of course, Dodong's Instagram, Basconetti. Salamat kaayo! J-Lo guys, just left over. Kaya siya naging fried tapa rice na ewan. Luwi man si Dodong, tira-tira lang. Pero masarap yan, promise. Try nyo. Kalimutan ko mag-video. Ayun pa, konti na tuloy. And love. Cute. Hi guys. Oh, alam mo anong title nito? Dodong Joem's recipe. Oh, kasi pag inugel ko, wala talagang ganun. Oo, siya naman. Dapat nilagyan mo ng garlic. Dapat talaga may garlic. Doon nilagyan. Nisip ko, onion, garlic, onion, garlic. Na? Onion na lang. Masarap din naman din onion lang. Namiss baya kita, love. Oh, babay ka na.